So yun, good morning mga idol. Magluluto tayo ng agod, ginisang agod. At ito ngayon, ready na nga, nabalatan na nga yan. And bago tayo magsimula, shout out ko muna yan mga followers natin dyan sa Taiwan and sa Amerika at saka sa Europe. And kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-follow ka na rin and shout out sa inyo. Ayan, naka-ready na nga pala ang gagamitin natin dito. Ayan, may kamuti nga pala yan. Ayan, ilalagay natin yung kamuti. At dito nga, ayan, ginisa ko muna, pinrito ko muna yung baboy. Maliit-liit. And then after, nilagay ko yung kamuti para pirtuin muna natin yung kamuti rito. Then fast forward tayo, luto na yung kamuti. Tsaka luto na rin yung panggisa natin dito na baboy, pang sahog ba. And dito nga, manggisa na tayo dito ng bawang sibuyas at kamatis. At i-add na natin dito yung baboy na maliliit, ang pangsahog, para masarap ang ating agod. And dito nga linagay ko na yung agod dito. Ayan, mabalatan na nga pala yan. Ayan, habang inahalo natin yan, shout out nga pala kay paring Mark. Ayan, kay Mark Anthony Sosa from Europe. And shout out kay paring Alvin from Baguio. Shout out na rin kay paring JB Nyumbang from Baguio City. At ito nga, linagay ko na yung chicharo dito. Ayan, huwag munang haluhin. At linagay na natin dito ang talong. Takpan lang natin yan. And sunod na natin yung kamote. Ayan na nagpapasarap dyan, yung kamote. Ayan guys, luto na nga. Ayan, chibugan na. Ayan oh, napakasarap nyan. Ginisang agod. Kung wala kang ulam, may ulamin ka, magtanim ka sa bakod nyo. Sheesh!